ang biyahe sila ng Ongka is. This is the second part of our Robinson Mall vlog yesterday. On the third floor, there is a taekwondo classes in Justness Gym. We're all now in Justness Gym. Beside the taekwondo classes is a Chops Children's Park. You can bring your children so that they can enjoy playing here. There is a payment for the entrance. Let's go down na. By third floor, we'll go down to second floor. The view in second floor is Instagrammable. You can post anywhere here. And it is very beautiful. There is some benches that is a shape of a donut. So you can enjoy in your children as well. So what are you waiting for? Let's go now to Robinson Mall Pavia and enjoy the view. Let's go malling, shopping, unwinding, talking, dating, and anything as long as it is legal. To all Ilonggos, kita-kita na tadi. Himus na da. Kay ma-date-date ta sa Robinson's Mall Pavia with an ambience of Christmas season. Di rin pahuhuli ang Robinson sa kakululbaan, horror theme. Meron silang Mercury Hospital na makrug-krug kagidwan. Nagipi na siya. Wala ay kuya kinulbaan. Ikon kinulbaan ko, maililihi ni kuya. Hi guys, I'm going down sa second floor. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año y felicidad. Let's go sudlo natin ang supermarket sa Robinson. Wow! Kanami itong sulod sang supermarket sang Robinson's Mall Pavia. Nami. Oh wow, already ang akong nga favorite nga ice cream. And anything nga nagustuhan sang mata mo, pwede mo gid mabakal as long nga may budget ka. Okay, ari na di ang Christmas ham. Pero wala pa man ta budget. Aragay ni sakit akong osteoarthritis sa kabugat sang isa ka kilo nga ham. Wow, grabe kidya. Damo man sila din promo pack with free items, bundle pack. Okay, kadto kita diri sa may imported goods. Check naton kung may ara chocolate. Gatas. Okay, damo ka di makabakal. Kompleto halos. Kambal nila. Wala sang soft drinks ang nagligad. So, ari di o, damo. Wala aga ka out of stock ng Robinson sang soft drink. Kadto na kamo di, bakal na kamo para sa Christmas. Para di ka mo maubusan. May mga kitchenware din sila. Kag for cooking materials. Ano pa ni? Mga tinapay. What else? May araman sila din ng mga wow, soju, Korean drinks, kag mga Korean noodles. Wow. But I will buy chocolate for my younger son. Kaya amo na akong pasalubong. Well, pangitaong tabi ang KitKat, ang KitKat, ang gamay lang. So that I can bring him some gift. Okay, salubong for my Casey. I don't believe
because ang gabi na, magwa na ta sa rob. Muna na din ang itsura sa mga outside sa Robinson. Wow! May ano din sila, oh. May pot silang karabaos. Robinson during the night. So, mga passengers nga gabantay sa lakyan para magpulog. Ay may jeepney nga naghilat na sidayon. WD nga area. PWD area. Beauty sa Robinson sa entrance ng gabi. Pero kung gasakay sila papulog, ang biyahe sila ang ongka is ongka Dr. Stansa. Tingnan lang siga ng Robinson. Nasakay kita. Wow, dami pasero. The Ceres terminal during the night. Okay, this is the terminal during the night. Not so much buses. Hindi masyado damo ang buses. Maybe naka-last trip na sila. Itsura sa Ceres terminal pavia. Dua ang entrance ay exit sa Robinson dito sa main entrance ay inyo sa tupad sa terminal. Sakay na ta bus at papunin. Pag mga bus airport. May tikit-tikit na. Sa Paro Plaza lang ah. Thank you for watching. Hope you enjoy. See you on my next vlog. Bye! Tanaw mo isang taekwondo class. Dali lang.